Soy, warning anda kayo. Payo kayong umpisa ng kaya ngayon umpisa ng video na ini. Nung ako sa nang makakaramdam panagkas lakwan nyo na pa yung video ngayon balikan nyo na ako mupotang yarine. Fast forward yun niya kaya. Banta mas mabilis. Alisoy ngayon, pisabihan tayo mo kasi panilang panagkas. Ako sanay managkas pero pisabihan tayo mo. Ngini mo, pagbigyan nyo na ako. So, itang kaluguran kong Kristiyano kaya na ako mimimaka ako na ako mimimaka. Kaya mo ini, vlog ya ini. Pisabihan tayo mo yung kaya yung panagkas. Ini yung evolution na ning kaya. Matalas tayong daramdaman yan pero siguro din tutuking kabataan o din generation din nabalong yung kaya na nito. Yung pibata na nito, panagkas siya pala. Panagkas siya palang mamaltok ada. Umpisan tayo na. Ing mumuna ng kaya niyan, ing mumuna ng evolution niyan. Bayo ya meging da. Pinakamumuna putaya ingindana na. Putaya ingindana. Kaya lang bala mo masyado yang kaya, masyado yang makaba. Patsi may makaka, ba't sabihin mita putaya ingindana. Bala mag-rap ka mo ri. Nya masyadong kaya, masyadong lulwaltang kaya mo itang muamo keng tao, bala mo mag-joke ka mo. Tsaka dakal mi dadami kaya nita mi pag-chismis la dimdam niya mo yung kaya niya. Putaya ingindana anong makanyan. Dimdam nita anong makanyan. Manang kaya makanyan niya na putay kaya ng mana na balabalitan pinyabi kay bat chismis na bala may kaya natin yung boyfriend makaniting kaya makaniting chismis so linibede ano yung gawa ko na ito linibede may palitan niyang kaya may palitan niyang nanitin kong kopya kini may palitan niyang puta na idana puta na idana. Bala mo ito medyo mamaltok na ito. Medyo patsekay ka, mapali ka buntok medyo feel mo na Ala na yung masyadong stop. Puta na idana ng mga yan Bala may oksan bala mo dapat ko yata magmulmul kahit po ta. Holy water. O kaya rin ito, medyo linibeda na naman. Gewada na naman puta idana putay dana. So, gewa ding makanita, bala mong mila ko ya itang kay mila ko. Atin mong mila ko Naning mila ko ka rin. Itang gewa da niya kay putay dana. Mila ko itang puta na dana. Mga basta makanita ya. Ngayon pwede tanda na naman yan. O tela may paindaton din kapampangan karakal da version kaya panagkasayan. Gewa ding tay dana. Leko da itang pu. Gewa da niyan tay dana. Kaya rin ito, atin ginawang alibang version kitang tay dana. Gewa da siguro mas. Kasi tay, bala mo tatay Kaya gewa da niyang nay. Tayong original lang ta. Nay dana Leko na itang tay dana. Gawa na niyang nay dana. Kay bat leko data, gawa da niya mong ay dana leko datang n kasi makalito yapi naman nya o tiya naman may papatera yun Tay dana ng mga niya na. Ibat sabihan ng metong ali ay dana ya dapat nay dana ya. Leko da niya mo. Napanyabihan ko nay dana niya mo. Ay dana na mo pala. Ngini binayo da niya naman. Leko da niya gawa da niya mong ay da. Bala mo kaya nita medyo pakichita. Ay da. Adi naman ta style. Itang ngini ating ginawang alawang version kaya gawa din you. Siguro itang medyo kaya stig ay do sinong ay da bala mo kaya bala mo soft itang ay da pero itang ay do bala mo mang tayo ngini itang pinaka sikat ngini itang kareng kapampangal na patsi magdo talaga ba't dana naman yun or simpleng kwentuhan mo itang dana nga masakit nung lagyo mo dana yan dana wari dana na mo dana lupa yung dana dana medyo kaya medyo sikat na yung masyado ngayon di nga liwada na rin balang panagkasita dana makanyan kaya ba't yung pinakamalating kaya na pinakamalating evolution na itapintang lalo na ako di nga ako sanda ako makanyan depende na kaya ka nung nano i-expressing mo itong salita nung panagkasya para kaya ka or kaya mo expression niya mo pero nung yung originator kaya panagkasya talaga medyo mas masanting na siguro iwasan tayo yun yung makakatakot po talaga ko ditang D kitang A pota at kung nakanta ka mo nailagyo mo among makanyan balada managkas ka managkas ka pa hamon sinabi na kaya ba't managkas siya nga dapat masanting kaya katamo ka pa nilala ko itang di o ganitang dao kaya mas masanting itang gagamitan ditang word sa retang pisabintangin minsan simpleng Kristiyano or ditang Kristiyano damdam lang gagamitan ditang da makanyan ako ating kong nga tandaanan na kay Pastorio sabi na taknay duna makanyan may pakirot kami nung pikakayan mo, may itong version kayong panagkasita, itantak na iduna naman yan. Ang balo na itantak, mga niya, medyo manong yung pakiramdam. Bala mo, tinyang kaya tak na iduna, So, anyway guys, dakal-dakal salamat kayong pisabienta mo. Again, ini sigurong video ini pinakadakal kong panagkas at saka kaya mo naman, sample mo. Anyway, educational ini, ito dapat panigaralan dito sa litang areta. Yung point ko mo kayo ni, para karetang yung mikibalo, nung okor niya may nibatan itang da. Although detang aliwa kayo ni gawa-gawa ko lang mo nang tibatang tumoratang kitang chismis
Ako magagawa siya. Minay kong dagis, may nga talura siya pa mo. Ito, guys, pagka po sana, dakal salamat. At sana mag-subscribe kayo. At sana dakal tamo pang vloggers kening Kapampangan para bika event tamo. Mapilan-pilan laki sa ring mag-vlog kening kaya kening Pampanga. Kaya ba din nga liwa, maramang rin nila pa. Or pag-tripan dala pa. Ito, soy, dakal salamat. God bless. Kaya kung may nagkas na God bless ko na. Ano ba talaga yung panong yan